Disyembre nitong 2025 sana ang nakaschedule na barangay at sangguniang kabataan elections. Ngunit sinuspindihan dahil sa Republic Act 12232 na nilagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos. Ngunit ngayong darating na Nobyembre, tuloy na ang mangyayaring halalan sa barangay matapos ilabas na ng COMELEC ang calendar of activities para sa naturang halalan. In preparation po ini sa November 2, 2026 barangay SK election. Ang mga petsa po na dapat tandaan, ang init po, siyempre, ining sa tuwing voters registration, ang gawin po, nagpuon po ining October 20, 2025 hanggang May 18 po ining 2026 ang sa tuyang voters registration. Sunod po, ang dapat tandaan na period, ining election period siyempre, election period, October 3 hanggang November 9. Sa election period man po, siyempre ma-implement na po kita katong gun ban, tapos mga COMELEC checkpoints. Sunod po, ining filing of certificate of candidacy, September 28 hanggang October 5, 2026. Siyempre, pwede na po mag-file itong mga kandidato for barangay SK position sa petsa na yan. And ang campaign period man po ninda, October 22 hanggang October 31, 2026, and syempre election data po November 2, 2026. Sa ngayon, higit 3,000 na umano ang nakapagparehistro sa Naga City. Magtatalaga din ng mga satellite registration sites sa mga nagnanais pang makapagparehistro. 3,000 plus na po ang satuyang naiparehistro. Sa aga, February 6, igwagit ng special satellite registration. Diyan po kita sa Robinsons Naga. Ini pong special satellite registration for PWD and senior citizens. Pero pwede man walk-in ang mga bakong PWD senior citizen. Pero sa aga talaga for a special satellite yan sa mall. Tapos po ang other other dates po kang satellite registration sa February 12 po, diyan kami sa Barangay Pacol, February 13, Barangay Kararayan, February 19, Barangay Mabolo, February 20, Barangay Panikwason, February 26, Barangay Peña Francia. Tapos po sa February 27 po, diyan po kami sa BGMP. Ikaw magandang special satellite registration para sa mga PDLs. Nag-deactivate na rin ang COMELEC Naga sa nasa 9,000 na botanteng hindi nakaboto sa dalawang magkasunod na halalan. Kaya't mainam umano na magparehistro, magpa-reactivate para makaboto sa barangay at SK elections ngayong Nobyembre. Jan Amador, CSN.